may suspension order tayo coming from our President. Pirmado ito ng ating Executive Secretary. At bagamat naibigay ang suspension order sa tamang panahon, ngunit nung nai-serve po ito, nataon na ako po nag-file ng sick leave. Pero in fact, una, ang nai-file ko yung regular lang na leave at hindi nabanggit ng aming personnel officer na sick leave ang aking nai-file. At ngayon nga, nai-serve ang suspension sa aking opisina, ngunit ako'y wala. Gawa na ako po na nasa sick leave. At nang ako'y pumasok na, inaantay ko po ang suspension order na sana'y maipatupad. Pero inabutan na po sila ng election period or election ban. Kaya hindi na po tuluyang naisumite o nai-serve ang suspension order na yan. At ngayon nga, mula nung January 12, ako po ang nakaupong mayor at ako po ang pumipirma sa lahat ng transaction sa siyudad ng Urdaneta. Tama po yun. Ako po ang in charge sa operation ng siyudad ng Urdaneta. At gaya nga nasabi ko, kung sakali mang may question sa aking pagkaupo bilang mayor ngayon dahil sa suspension order na yan, maaari naman silang tumakbo sa COMELEC para hingin ng kanilang payo kung kailangan na maisatuparan or magkaroon ng exemption o ma-approve ang pag-enforce ng suspension order na yan. Ngayon, February 1, ngayon nga, ipinasa ko, ay final ko ang kasong, hindi naman siya kaso, petition for exclusion. Gawa ng naniniwala ako at karamihan sa siyudad ng Urdaneta, mga mamayan, ay talaga namang hindi residente ang aking katunggali. Well, hindi sobrang paninira at nakita niyo naman, hindi ako gumaganti sa social media. Paminsan-minsan lang ako bumabatog. Yung kwentuhan muna tayo, yun ang lagi kong ginagamit. Paminsan-minsan lamang, hindi ko sila pinapatulan. Dahil sa paniniwala ko sa batas, ay hanggang ngayon, wala akong kalaban. Pero hindi ko naman sinasabi na may pagkakataon. Tignan natin kung anong magiging resulta ng final kong petition for exclusion ngayong araw na ito. Well, nakikita niyo naman sa lahat ng survey, talaga namang nangunguna tayo. Hindi tayo bumababa sa 80. Umabot pa nga tayo ng 90 plus sa last ng survey. At ito nga, ginagawa nila ng paraan na magkaroon ng maraming trolls at magkaroon ng boto ang kanilang mga survey para lang maangat at umabot sa mga survey natin. Hindi po talaga ako apektado. Ang totoo niyan, nananaba po tayo at tuwan-tuwa tayo. Pag nasa bahay na po ako, ay masaya na ako dahil kasama ko ang aking pamilya. Ang totoo niyan, kahit ano man ang banggitin nila, ako na ang nakapagpabago sa sistema ng pamamalakad sa siyudad ng Urdaneta. Gaya nga ng like mo sinasabi, ang Pangasinan, pag sinabi mong Urdaneta, ito'y kulelat among 4 cities of Pangasinan. Pero isang taon pa lamang, binaliktad ko ang ekonomiya ng siyudad. At ito nga, maglilimang taon na numero 1 na income earner ang siyudad ng Urdaneta sa buong probinsya ng Pangasinan. At 2 buwan na ang nakakaraan kung saan tayo lamang ang first class city sa buong probinsya ng Pangasinan. Inaasahan ko na magkaroon ako ng huling termino. Gawa ng out of 34 barangay sa 27 barangay halls. Ang naipatayo ko na 26 child development centers, 25 senior citizen centers. At kailangan kong kumpletuhin yan at kailangan ko pang isang termino para matapos lahat yan. At halos lahat ng kalsada ng siyudad ng Urdaneta ay halos sa 70+% ang aking na-asfalto. At gusto kong tapusin hanggang sa matapos ang aking termino. At iiwan natin ang siyudad ng Urdaneta na napakaganda. Sobra-sobra sa inaasahan ng mamamayan. Tama yon, dahil sabi ko nga, posible ang pagbabago. Binago natin ang siyudad ng Urdaneta, nagkaroon ng pangalan ng siyudad ng Urdaneta. At ngayon nga, sa buong Region 1, tayo na ang nangunguna sa income. At isa tayo sa 2 first class cities of Region 1. At sa performance naman bilang mayor, tayo ang nangunguna sa Pangasinan at pangalawa sa buong Region 1. Sa tingin ko, hindi magbabago dahil ang resibo natin ay nakikita nila sa barangay. Hindi man tayo mahilig magbigay ng ayuda dahil ang ayudang pinamimigay naman sa kabila ay galing sa gobyerno. At ang sa atin naman ay pondo ng lokal na pamahalaan. Kaya ginagamit natin ito ng tama ayon sa pamamaraan na sinusunod natin. Naniniwala ako sa pagkakasabi na yan at ibang-iba ang siyudad ng Urdaneta. Ito yung tinatawag nating localistic. Hindi ka pwedeng pumasok kung wala ka pa namang nagagawang maganda para sa siyudad. Ibig sabihin, kailangan ipakita mo muna, pantayan mo muna, at kailangan gumawa ka ng paraan na makagawa ka ng magagandang proyekto bago mo sabihin mas mapapaganda mo ang siyudad ng Urdaneta. Ang pagbabalik ni Governor Pogi Espino, sa tingin ko, well, sa lahat naman ng sinasabi natin, Diyos lamang nakakalam. Pero sa aking pananaw, hindi lang landslide ang pagkapanalo ni Governor Pogi Espino ngayon. Sa tingin ko, super landslide. Gawa ng, nakita nyo naman, ang kung pagkukumpara mo sa nakaupo ngayon at dating pamamahala ng mga Espino, ibang-iba. At kailangan ibalik natin ang Espino sa administrasyong pamamalakad ng probinsya. Gawa ng kailangan protektahan natin at hindi pwedeng baguhin ang nakasanayan na nung panahon ng mga Espino.
At sa kalakaran ngayon, nakita nyo, bumaba ang performance rating ng probinsya. Dati, number 5 tayo, ngayon number 32, 33, 34. Ibig sabihin, bumaba ang pamamalakad at performance na pagbibigay serbisyo sa mamamayan ng probinsya ng Pangasinan. Kaya nararapat lamang, yan ang ninanais ng mamamayan ng probinsya ng Pangasinan dahil nakita na nila, naikumpara nila ang dalawang pamilya ng nanungkulan sa Kapitolyo. Well, sa Urdaneta naman, inaasahan ko na magkaroon din ng award galing sa Kapitolyo. Dahil lagi tayong nangunguna sa Region 1 at ang mga nakukuha nating mga awards ay galing sa national. Ibig sabihin, kung hindi man tayo nangunguna, pangalawa tayo. Ang pinagtataka ko, ni isang award ay wala tayong nakukuha sa Kapitolyo. Ibig sabihin, may maling pamamalakad sa Kapitolyo. Kaya unang-una, ipinail natin ang petition for exclusion sa Municipal Trial Court dito sa Urdaneta, kung saan didesisyonan ito within 15 days pagkatapos ng hearing na ibibigay ng husgado. Tingnan natin. At ang dahilan niyan ay alam naman natin, hindi lang ibig sabihin na 1 year before election ang qualification. Dapat talaga yung actual residence mo, talagang residente ka ng Urdaneta. At hindi pwedeng lumipat ka dahil gusto mo lang kumandidato. At iyo nga, sinasabi ko, inaasahan ko na sana'y katigan ng mababang hukuman at kung sakaling maganda ang magiging resulta nito at bigyan sila ng pagkakataong mapila sa Regional Trial Court, inaasahan ko rin na ang Regional Trial Court ay magkakaroon ng magandang desisyon na ikabubuti ng mamamayan ng siyudad ng Urdaneta. Ang siyudad ng Urdaneta ay lagi namang tahimik tuwing eleksyon. Hindi ko alam kung bakit nasabi yan. Siguro makikita natin kung sino ba ang mga magkatunggali ngayon sa siyudad ng Urdaneta. Ang siyudad ng Urdaneta ay napakatahimik. At naging may signal o ano ang tawag niyo, color na ipinahayag ng COMELEC. Ibig sabihin, nag-aalala ang mga COMELEC gawa ng marahil may mga naririnig sila na maaaring mangyari sa siyudad ng Urdaneta. At inaasahan ko na kasama natin ang mamamayan para protektahan ang seguridad ng lahat ng mamamayan, ng lahat ng taga-Urdaneta. Naniniwala ko na ang buhay ng isang tao ay isa lang at ang lahat ng buhay natin ay ang nakakalam lang dyan ay ang pong may kapal. Ibig sabihin, kung matatakot tayo, paano natin may pupursige ang pagbabago at tuloy-tuloy na progreso ng siyudad ng Urdaneta. Ibig sabihin, tayo lamang ay may paninindigan. Hindi tayo nabibili at tayo naglilingkod at kasama natin ang mamamayan ng siyudad ng Urdaneta at kasama natin ang pong may kapal na kung siyang magtataguyod sa ating ipinaglalaban. Sa lahat ng mamamayan ng siyudad ng Urdaneta at walang humpay na suporta na ibinibigay niyo sa aking panunungkulan at naniniwala sa akin. Well, sa lahat ng ating ginagawa, alam niyo naman, halos araw-araw tayo binabatikos. Halos araw-araw tayo sinisiraan. Ang dami nating buzzers sa social media. Ngunit hanggang ngayon, hindi natitinag ang lahat ng mayorya ng mamamayan ng siyudad ng Urdaneta. Isa lang ang ibig sabihin yan, dahil kilalang-kilala nila ako. Ibig sabihin, ang ating panunungkulan ay nakaapak sa lupa. Ibig sabihin, kilalang-kilala nila kung sino si Mayor Ramy Paraino. Naninindigan at ipinaglalaban kung anong mabuti sa kanyang siyudad na minamahal. IFM News. IFM News. IFM News.